pinabuksan niya sa akin yung ano eh, fuel tank. Bakit niya ba pinabuksan yung
namin eh. So magpa-park tayo dito tapos ibibigay natin yung mga papel. So, ayan na guys. Tapos na. Parating na siya. Thank you. Okay, all your other paperwork's just inside your front cover right here. Okay. So, that's you? Yeah. Company, where we're at, truck trailer. Mm-hmm. No violations, everything looks good. Okay. So, thank you for your time. Thank you. And travel, you're safe. Yeah. Oh, sir, I have a question. Do I need to go back to the scale or just the bypass? Yeah, just take the bypass. Okay, yeah, thank you. So, ayun na nga guys, na inspect po tayo. Round, ano ba sabi niya? Round check inspection lang, parang ganun. So, hiningi yung lisensya ko, yung ilag ko, bill of lading, yung registration. So, yun. Tapos, simpleng check lang. So, ayan guys. Tapos na tayong ma-inspect. So, alis na tayo dito. Pero, syempre, walang daanan. Kaya, babalik tayo dun sa may timbangan. Pero, hindi na tayo magtitimbang. Dun na lang sa bypass tayo dadaan. Itong rest area, so magre-rest area muna tayo sandali. Nandito na rin naman tayo. Inspection nga tayo at ito, naibalik na yung mga papel. So, yun, ganun nga lang yung gagawin nyo kapag nag-blink yung ilaw, nag-flash yung ilaw, so magpa-park kayo, tapos ibibigay nyo yung papel. Usually, ibibigay mo lang yung papel eh, yung mga documents mo. Itong binder na to, nandito na lahat, yung mga certificate or mga insurance, registration. So, naka-bind na kasi ito eh. So, ito na yung dadalhin mo, tapos yung lisensya mo, tapos usually, dadalhin mo siya doon kasi bring your papers nga inside, diba? Pero nangyari, nung dapat bababa na ako, dumating yung officer. Tapos, sinabi niya na magkakaroon daw siya ng inspection, which is inspection level 2, ang walk around. So, basic lang yon, chinek niya lang yung ilaw, yung brakes, tapos, yun nga, nag-walk around. So, chinek lang yung left signal, right signal, flasher, yung brakes, tapos yung kung may air leak, tapos yung mga gulong, chinek niya, tapos at the end, pinabuksan niya sa akin yung fuel tank. Bakit niya ba pinabuksan yun, Bea? Ano ba yung chinecheck nila doon? Kasi merong dalawang klase ng diesel, di ba? Yung normal na diesel, which is yung ginagamit sa mga truck na ganito sa kalsada. At yung isa, tinatawag na dye diesel. So, yung dye diesel kasi ginagamit yon sa mga tractor na nandun, yung mga magsasaka. Magsasaka? Oo, yung mga malalaking heavy equipment na tractor. Yung anything na hindi siya ginagamit dito sa yung tatawid ka ng province to province or state to state. Kasi meron tinatawag na EFTA, yung International Fuel Tax Agreement. Hindi included yun. So, pag pinabuksan yung fuel cup na yun,
may pantusok sila doon eh. Ah, flashlight lang siya. Oh, minsan yeah, ganoon. Hmm. Nakikita na nila kagad yung kulay noon. Hmm. Ako hindi ko alam kung kulay na kalimutan. Hindi ko naman first time na ma-inspect. Teka lang. Kapag nalaman nila, malalaman nila yun eh. Hindi ko nga alam paano eh, pero nalalaman nila yan. Pag nalaman nila ang ginamit mo na dye diesel, kasi mas mura yun eh. Mas mura yun kaysa normal na diesel. Hmm. Pag nalaman nila, violation ganun. Sigurado yun. Fine ganun. So yun nga, hindi to yung first time kong ma-inspect. Pero first time po na i-chinek, pinabuksan yung fuel cap. So kaya yun, parang nagtaka lang ako bakit. Akala ko titingnan lang kung may diesel kami. So anyway, tapos tiningnan din kung meron akong triangle. Syempre, in case of emergency, kailangan mo yung ano, 'di ba? Yung triangle na 'yan. So, 'yun nga, hiningi yung ano ko, yung at the end hiningi yung syempre yung ilag ko. Tapos lisensya, tapos ito nga yung registration mo ng sasakyan, tapos pati yung trailer, nandoon yun sa trailer. So, ayun, yun lang yung mga hinihingi niya. Tapos, naghintay lang ako dito. Tapos, yun nga, pagbalik niya, jaran, meron na tayong papel. So, ito yung ano, yung, ano to, parang yung report. So, nakapasa tayo. Woohoo! Walang air leak, walang something. So, okay tayo. So, yun lang. Okay, nga pala, no, ito, ano ko lang to, no, dagdag ko lang na ito, no. After yung ma-receive yung papel na yan. Oh, yeah. Okay, yung papel na yan, kailangan yung isend yan right away sa company nyo. Yeah. It's either merong problema yan. Kahit wala, wala, kahit meron. Isend mo yan. Kasi nga, kung meron man, at least magkakaroon ng response yung company right away. Mm-hmm. Diba? So, ngayon, pagka hindi mo sinend yan, kung ano man yung nakalagay na, hindi mo alam, mayyari ka. Dahil, obligasyon mo yun. So, ayan nga, naibalik na lahat. Ito yung bill of lading. Yung tapos pala, ito. Hiningi din pala yung bill of lading. Oo nga pala, yung bill of lading yan. So, ayan. Diba, hiningi yan. Akinuha yan, diba? Kailangan i-make sure mo, i-double check mo. Hindi lang basta tinanggap mo yan. Make sure na nandyan. Tama. Nandyan lahat. At baka mamaya, meron kang nauna doon na nagkapalit kayo. Diba? So, make sure na tama yung information na yan yun para sa'yo. Yeah. Okay. Tapos yung mga papel, yung kagaya ng pinakita ng asawa ko na binder, i-double check mo rin yan. Kasi baka mamaya, may kulang ka na ng papel. O baka halimbawa, tinanggal may mga, yung ano. Halimbawa, may mga permit na nalaglag. Kasi binder lang yan, naka-insert lang yan eh. So ito siya. O, diba? Ngayon, pag may nalaglag dyan na isa at pumunta ka dun sa ibang state, at wala yun, eh, doon ka naman mayayari. Diba? Kasi alam mo, kompleto ka eh. Tapos yung sa trailer. Yung sa trailer, ayun nga, na ano ko na kanina. Nung bumaba ako, nilagay ko na siya ulit doon. Tapos, yun, ito. So, yun na lang muna. Isasend na namin to sa opisina. Tapos, diretso na ulit kami biyahe. Alright, at medyo mahaba-haba pang biyahe to. Ilang oras pa lang ako nakadrive actually. So, yun lang. So, ganun lang po kapag na-inspection.